may mga felonies that do not admit prostrated. So, good example dito ay rape, indirect bribery, direct bribery, corruption of public officers, adultery, physical injury, and theft at saka robbery. So, kunin natin ang easy way to recall. So, ano to siya? READCAP. So, tandaan lang natin ang READCAP. So, ito yung mga felonies na walang prostrated. So, the offender does not perform all acts of execution. So, ma-differentiate natin itong attempted felony sa prostrated felony because doon sa prostrated felony, the offender has performed all acts of execution. Pero dito sa attempted felony, the offender does not perform all acts of execution. And the offender is not stopped by his own spontaneous desistance. So, i-emphasize natin tong spontaneous desistance, i-define natin to siya shortly. The cause of non-performance of all acts of execution is there is a cause or accident, but it should not be by his own spontaneous desistance. So, let us first define anong ibig sabihin natin ng spontaneous desistance. Kung iliteral natin ang pag-translate natin dito, ang ibig sabihin ng spontaneous ay kusa. And then pag sinabing desistance, pagtigil. So ibig sabihin pala ng spontaneous desistance ay kusang pagtigil. So ano ang tinatawag na kusang pagtigil? Sa own spontaneous desistance, meaning ito ay nag-apply sa offender. Ang offender ay kusang tumigil sa paggawa ng krimen. So, ang pinaka-elemento sa attempted felony na kailangan natin malaman, tandaan natin, ang sa attempted felony, hindi niya nagawa ang all acts of execution. To compare it with frustrated felony, sa frustrated felony, the offender performs all acts of execution, although hindi nangyari ang intended felony. Pero dito sa attempted felony, yung mismong all acts of execution ay hindi niya nagawa. Merong tinatawag na cause or accident. Pero dapat daw ang cause or accident na yan ay hindi nagmula sa kusang pagtigil or paghinto ng offender sa paggawa ng krimen. Kasi pag merong spontaneous desistance, hindi na nangyari ang paggawa ng tinatawag na all acts of execution, walang attempted felony na pinag-usapan. So let us now define spontaneous desistance. So pag sinabing spontaneous desistance, sa na-translate natin sa kanyang literal na meaning, ito yung kusang pagtigil or paghinto sa paggawa ng isang bagay. So spontaneous desistance is a sort of reward granted by law to those who, having one foot on the verge of crime. So ito daw ay parang reward na binibigay sa batas sa mga tao na nandun na ang isang paa nila sa bingit ng paggawa ng krimen. Heed the call of their conscience at bumalik sa tuwid na daan. Tingnan natin ang mga examples. One who takes part in planning a criminal act but desists in its actual commission is exempt from criminal liability. Kahit na parte siya
sa mga nagpaplano sa pagsagawa ng krimen. Pero hindi siya nakibahagi sa pagsagawa nito. Exempt siya from criminal liability. Kasi mere planning, wala namang tinatawag na overt act doon, is not tantamount to committing a crime. Or after taking part in the planning, he could have desisted from taking part in the actual commission of the crime by listening to the call of his conscience. So, another example, A stole a chicken under the house of B one evening. Realizing that what he did was wrong, A returned the chicken to the place under the house of B. Since the crime of theft was already consummated, the return of the stolen property does not relieve A of criminal responsibility. So kung tingnan natin to siya, i-differentiate natin sa situation na nasa itaas. Ang nangyaring pagnakaw ay nagawa na. Kung meron mang pagbago ng isipan, kaya nung nangyari dito kay A na na-realize niya na mali ang kanyang ginawa, so ibinalik niya ang manok doon sa lugar na doon ninakaw niya. Pero dito, yung pagkuha niya ng manok, nagawa na ang krimen. Pero doon sa itaas, yung plinano pa lang ng isang tao ang krimen, meaning kasali siya sa pagpaplano ng paggawa ng krimen, pero hindi siya nakibahagi sa pagsagawa nito, walang tinatawag natin na criminal liability. So, merong tinatawag na spontaneous desistance. Ibig sabihin, entitled siya sa tinatawag na reward na binibigay sa batas sa mga taong nakinig sa tawag ng kanilang konsensya. Sa kaso ni A, na kahit na nakonsensya siya, pero ang pagsauli niya, ang tinatawag na spontaneous desistance, kung meron man, nangyari pagkatapos na nagawa na ang krimen. Dapat pala ang spontaneous desistance para matawag na exempt from criminal liability ay mangyari dapat bago pa nasagawa ang krimen. Kung nangyari ito after na nagawa ang krimen, there is no more reward to be given by the law. A had already performed all the acts of execution, which produced the crime of theft before he returned the chicken.